Simula na ang official campaign period sa Pilipinas ngayong araw, February 8, 2022, para sa mga kandidato sa national positions, kabilang ang presidente at vice-presidente, mga senador at party list groups. Dahil sa banta ng COVID-19, malaki ang magiging pagbabago sa pagdaraos ng pangangampanya kung ikukumpara sa mga nagdaang eleksyon. May mga maagang nag-ikot lalo sa mga aspirant para sa national elective posts. Ngayong opisyal na nagsimula ang campaign period lamang sila maituturing na opisyal na kandidato at kailangang sumunod sa mga polisiyang itinakda ng Commission on Election. Para sa election season sa panahon ng pandemya, may mga category level na kailangang sundin. Ang mga campaign committees ng COMELEC mula sa municipal hanggang national level ang magtatakda kung ano ang category level ang ipatutupad sa kanilang area. Ito ang magdidikta sa in-person campaigning restrictions na susundin, kabilang na ang dami ng maaaring sumama, halimbawa sa motorcades, meetings at rallies. Para sa lahat ng category levels, ang tradisyonal na aktibidad sa pangangampanya, gaya ng pakikipagkamay, pagyakap, selfies, pamimigay ng pagkain at inumin, at pagdumog sa mga kandidato ay mariing ipinagbabawal. Sa panahon din ng kampanya, covered ang mga kandidato ng Fair Elections Act kung saan nakadetalye kung magkano ang maaaring gastusin sa kada botante. Ang bawat kandidato sa pagkapangulo at ikalawang pangulo ay maaari lamang gumastos ng 10 piso para sa kada isang botante. 5 piso naman ang maaaring gastusin para sa kada botante ng isang kandidatong walang partido at ang mga party list group, habang 3 piso per voter ang iba pang kandidato. Sakop lamang ng February kick-off ang mga humahabol para sa national elective posts. Sa March 25 naman, itinakda ang simula ng pangangampanya para sa local aspirants. Samantala, nasa 18,180 ang posisyon na pupunan para sa May 2022 elections kasama ang 80 posisyon para sa Bangsamoro Parliament ng Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao. Kasama sa national positions ang President, Vice President, 12 senators at 63 party list representatives. Para sa local positions sa buong bansa, nasa 254 district representatives ang pupunan, 81 governors, 81 vice governors, 782 provincial board members, 146 city mayors at city vice mayors, 1,659 city councilors, 1,488 naman ang mailuluklok na municipal mayors at municipal vice mayors at 11,908 municipal councilors. Angelica Cara, CLTV News.